So yun guys, nandito tayo ngayon sa Barangay Faustina. Mag-share po kami ng Word of God ngayon at magtuturo rin kami ng mga kabataan at mga bata. So guys, so sa ngayon ito pa lang yung pinagdadausan namin ng gawain dito. Ito yung pinagtulungan gawin ng mga members natin dito sa Faustina. Kung mapapansin nyo guys, ay wala masyadong tao dito dahil liblibo itong lugar na to. Pinakadulong barangay dito sa lugar namin. So yun na sila guys, mga kapatid natin dito sa kabundukan ng Buhawen. Nakaka-bless dahil kahit na sa dulong bagi ito ng aming lugar ay nasisiran pa rin sila ng salita ng Diyos. Yan yun po yung pastor ko. Soren liga. Improvise daw puan. Yan, okay, yung mga maliliit. Yan kayo po. Yan. Ikaw yung naka-orange. Buro. Ha? Buro. Buro? Buro. Jason. Lupit na mga pangalan nila. Kaya alam niya yun. Kaburo, kaguli, kaburo, pa ilang hawa. Kaya kaburo. Pagitan po natin siya. Alam niyo po yung kwan, yung kay Buti ng Diyos. Kay Buti ng Diyos sa akin. Alam yan? Sabay sila. Sabay sila. Siyempre, gamitin nila yung mga kamay nila na. Ito natin yung Panginoon. Patayin mo sila, patayin mo. Tayo! Tayo po kayo. Gamitin natin yung kamay natin. Palakpak. Tayo daw. Tayo. Mahal kita, Panginoon.
sa piling mo'y lagi mo. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, patuloyan ka. Habang buhay, mapilingkod sa'yo. Habang Panginoon ay dinako nyo kami sa lugar na ito. Salamat o Diyos sa patuloy na pag-iingat nyo po sa bawat sa amin. Salamat Panginoon sa buong isang linggo na iningatan nyo po ang bawat isa sa amin. Salamat Panginoon sa patuloy na kalakasan na ipinaranas nyo sa amin. Banal na salita sa umagang ito. Ama, itinataas ko po namin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, lahat magsabi ng amen. Amen! Bukan na kayo, tita. Pag-aaral ng salita ng Panginoon, sino pa anak ng Diyos dito? Amen! Amen! Ito lahat ay anak ng Diyos. Amen! Ngayon po ay pag-aaralan po natin yung nakarang tinuro ng nakarang linggo. Ano ba yung pinag-aaralan natin nakarang linggo? Yung grace and life. Binigyan na tayo ng pamahalaan ng Panginoon. Pamahalaan ng mga lahat ng bagay na ginawa ng Diyos. No? Ginawa tayo ng Diyos yung nilikha niya tayo, nakawangis ng Diyos. No? Tayo ang pinaka highest, pinaka mabuti sa lahat ng nilikha ng Diyos, tayong mga tao dahil tayo ay gawangis ng Diyos. Amen. So yung mga hayop, mga halaman, lahat ng bagay na yan ay ibinigay ng Diyos para pamahalaan po natin. Binigyan niya po tayo ng mandato, sabi nga po ni Pastor Nakaralinggo, no? Yung mandato na yon ay nung ginawa nilikha ng Diyos si Adan at si Eva, ibinigay sa kanilang pamahalaan na bigyan ng pangalan, anuman yung uri ng halaman, uri ng hayop, si Adan po ang nagbigay ng mga pangalan niyon. Pero ngayon po ang pag-aaralan po natin yung pinag-aaralan po nakaraang linggo, yung reflection of him. O kaya yung sabi niya, paglalarawan sa kanya. So sabi niya nga po sa 2 Corinthians chapter 3 verse 18, 2 Corinthians, basahin po natin sa 2 Corinthians chapter 3 verse 18 ay chapter 13 verse 18, sabi niya sa chapter 3 verse 13 to 18, sabi niya, hindi tayo tulad ni Moses na nagtalukbong ng mukha para hindi tayo tulad ni Moses na nakatalukbong
ng mukha para hindi makita ng mga Israelita ang pag So guys, pauwi na kami. So guys, maraming salamat sa panonood ninyo. Tinapos lang namin yung paggagawa namin ng gawain.